pag-usapan natin itong mga galaw ng administration at ng oposisyon at yung mga anti-Marcos group. Tatlo yan eh. Ang administration, syempre yung grupo ni Pangulong Marcos. Okay? Yung oposisyon, yan po yung tinatawag na Piklawan, Dilawan o Liberal Party. Ayan po yung totoong oposisyon. Yung mga isang grupo naman, ay naman po yung Duterte, Kibuloy, followers at mga politikong kakampi nila. Ito yon, ito yung posible na maghaharap-harap sa pagdating ng eleksyon sa 2025 next year na yan. This coming October, November ay piling na po ng Certificate of Candidacy. At sa akin pong observation, analysis at opinion dito sa Mike Abe Opinions, ako'y naniniwala na mas tatangkilikin ng mga butantin Pilipino ang kandidato ng administrasyon at pwedeng masingitan at makasingit at suportahan ang kandidato ng Liberal Party o ng oposisyon o dilawan-piglawan kumpara doon sa mga kandidato ng kampo ni Duterte at Kibuloy. Alam niyo bakit? Kasi yung administration ngayon, definitely, may mga kandidato yung siguradong may papanalo kung hindi man lahat do sa labindalawa. Labindalawa ang pag-uusapan dyan eh. Dahil maganda ang performance ng Pangulong Marcos ngayon sa ekonomiya, seguridad, pagkain at marami pang iba. At hindi siya nakatutok sa mga pamumulitika. Kaya yung mga butante at kandidato nila malamang suportahan niya. Ito namang mga liberal party at oposisyong mo kaya sabi ko nga baka makasingit or baka bigyan ng pagkakataon kasi ho yung kanilang galaw ngayon sila po ay nasa tamang galaw dahil nga sila ay hindi bumabatikos ng sobra sa ating gobyerno sa halip kanila pang kinikilala at tinutulungan ang ating Pangulong Marcos. Okay? At yung pong performance ni Senator Risa Ontiveros na nag-iisang oposisyong nanalo noong 2022 election ay eh, naipakita niya kahit mag-isa siya sa Liberal Party ngayon sa Senado ay eh, naipakita niya na siya ay para sa bayan, para sa maliliit, may paninindigan at may tapang bilang oposisyon. Malaking tulong po yan. So pag yan po nasuportahan ng iba pang oposisyon na galing sa Liberal Party, magiging mas malakas sila at ano ha makakatulong pa sa demokrasya at makakatulong kay Pangulong Marcos kasi ang grupo ng Liberal Party ngayon tumutulong sa mga programa ng pangulo kung meron man silang nakikitang negative pero mas marami ang nakikita nilang positibo sa galaw ng pangulo mas kailangan niya ng demokrasya mas kailangan niya ng Senado mas kailangan ng taong bayan kasi alam po yung ganito yan eh. Ang ating eleksyon, hindi naman po talaga natin ang 100% na yung kandidato ng administration ay mananalo. Kailangan din dyan mayroong oposisyon. At yung oposisyon na yan, ay dyan kukunin sa lihitimong grupo na liberal party. Yun kasing Duterte at Kibuloy, politikong supporters nila, ay iba po yung kailang galangwayon eh. Grabing manira. Grabing mamersonal. ha? Hindi na ho talaga uh, inisip kung nasa lugar ba o wala ang kanilang mga batikos Basta sila anti-Marcos, anti-administration Lahat ng ginagawa ng gobyernong ito, ayaw nila Lahat ng ginagawa nila, tinutut tinututulan nitong mga grupong ito Higit sa lahat, meron pa silang plano at ngayon nananawagan palitan na ang ating gobyerno Si Pangulong Marcos Hindi yan katanggap-tanggap sa mga butanting matitino paano ka naman huhugot sa mga kandidatong ang layunin ay mapabagsakin ang ating kasalukuyang pamalaan. Di kung ayaw mo sa administration candidate, pipiliin mo na lang yung oposisyon pero merong layunin. Yung oposisyon pero merong program. Yung oposisyon pero nakatutok lang bilang oposisyon, ah, constructive ang dating pero hindi nananawagan ng resign Marcos or pagpapabagsak sa gobyerno. Mas matino, ibig sabihin, mas matino. Yan ang pwedeng pagbasihan. Kaya ako naniniwala ngayon pa lang na kung nakaraang eleksyon 2022, isa lang oposisyon ang nakuha. Si Riz Anteveros nga lang. Palagay ko sa eleksyon sa 2025, baka madagdagan yan kung sino hindi natin alam. At hindi po masama. Kung makuha ni Pangulong Marcos ang majority ng labindalawang senador na ating ihahalal sa Mayo, sa Mayo ng 2025, palagay ko mayroong oposisyon na makapasok galing sa Liberal Party, hindi galing sa Duterte kay Group. Kasi nga ngayon, alam mo yung quality. Alam mo na kung ano at sino ang karapat dapat. Malamang yung kasalukuyang mga kandidato, yung re-electionist na identify sa mga Duterte at Kibuloy, baka magkaroon ng problema yan. Like, Amy Marcos na re-electionist. Si Robin Padilla, hindi po yan dahil hanggang 2028 yan eh at iba pang mga religious diyan. Kaya ngayon inaaral niya. Mataas na po ang level ng pagpili. Mataas na po ang antas ng kaalaman ng mga botanteng Pilipino ngayon. Gusto nila ay katahimikan, gusto nila ay kaunlaran, ayaw nila ng poro negative. Ako naman bilang mamamahayag sa television, sa radyo at dito meron tayong sariling channel katulad nito. Akin hong sinasabing ganitong mga analysis at opinion kasi mas kailangan natin ang lehitimong oposisyon kaysa sa mga puro paninira na walang basihan, puro panggugulo lang ang ginagawa, hindi nakakatulong sa gobyerno, walang nakikitang positibo, lahat negatibo, hindi yan kailangan natin. Ang demokrasya ay dapat constructive ang dating ng isang politiko o isang oposisyon. At yun ay nakikita ko sa grupo ng Liberal Party. Pasintabi na po doon sa ayaw sa Liberal Party, ito po yung aking sariling pananaw. Kung kailangan natin ng oposisyon, doon tayo kumuha sa lihitimo grupo ng Liberal Party. Hindi oposisyon galing sa Duterte-Kibuloy group. Dahil yung kanilang pagiging oposisyon, ibang level. Alam mo, pag wala ka nakitang positibo, ibang usapan yan. Kailangan kasi may positive-negative. Wala namang 100% na gobyerno eh, di ba? Laging may pagkukulang, may pagkakamali, ganoon lang. Yun, pwedeng pag-usapan nyo. Pero kung 100% walang ginawang tama, 100% sa tingin mo ay mali, ay hindi ka oposisyon doon. Mapanira ka. Delikado ang demokrasa sa ganyang politiko at mga analisis at opinion. Pero kung nakakaunawa ka ng tama at mali, kailangan o hindi, kailangan sa demokrasa ito, yun ang oposisyon kailangan natin para lalong magkaroon ng quality ang gobyerno, magkaroon ng quality ang ating Senado, ay yun pong maglagay tayo ng lehitimong oposisyon, hindi yung mapanirang politiko. Pero suportahan din natin yung administration candidate na makakatulong mismo kay Pangulo. Sa ngayon, yung oposisyon sa Senado with Coco Pimentel at Risa Anteberos, napakaganda ng galaw. Hindi sila sakit sa ulo ng gobyerno. Sila ay nakakatulong sa demokrasya at mas na pa nga natin yung ginagawa ng dalawang oposisyong ito Kumpara doon sa mga kaalyado ng Pangulo Na iba ang sinasabi kaysa ginagawa Alam na rin yan kung sino sila